Hey guys, it's Tysh with my new hair and welcome back to my channel and welcome back to my biglaang vlog. So, ayun, today tayo ay magluluto, asa na? Lulutuin namin tong Ichiran Ramen. Ayan. So, galing siyang Japan, meron talaga siyang shop doon. Tapos, nagbebenta rin sila ng instant ramen. So, kasama ko, aking friend, si Christian. What's up? And yung aso ko, Sige. kinukulit siya. Ang magulo. Ang vlog yung nangyari. Chicken, come here. Say hi. Say hi. Aray, oh. Say hi. Hello. Cute. By the way, chef pala siya. So, Yung maniniwala lang papangaplang ko sa niyo. ako, never ako nagluto. Hindi talaga ako nagluluto. Puro lang kain. So, let's do this. What you think of my hair, guys? Mas bagay ba yung short or yung long? For me, it's the short one. Alright. Sabay kami magluluto. Ako bukas sabay yung gas. Hindi. Hindi pa binuksan. Bakit naka-open na siya? Walang magawa sa buhay. Puti pa ako hinugasan ko yung gagamitin ko. I washed it. Hindi, Plus points to me. Hindi, banlaw lang yan. 450 ml water for 1 serving. So, pag binuksan mo siya, ganyan. Hindi na siya single yung packaging. So, mas okay siya. Less plastic yung ginamit. And, sa iisang packaging na lang. So, yung noodles niya, hiwa-hiwalay siya. May ribbon per serving. And then, ayun naman balik. And then, kasama sa box ay yung soup niya ng ramen mismo. Soup. Literal. Tapos, yung best chili powder ever. Hindi ako nauubos sa kanya. Ayan. Hindi na po. Ayan. Best chili powder! Ichiran, sponsor us. Ito lang yung yung chili powder na nakakain ko na hindi ako nauubo. So, I'll get my noodle na. Noodle? So, hintay ko na magluto yung noodles. Yan, tapos papakuluan ba natin yung egg muna? Oo, pinapakulo ko na. Papakuluan muna din namin yung egg bago siya magluto. So, hindi kami sabay. But, okay. Guys, hindi ko alam kung ako lang, pero hindi ko talaga kinakain yung mga gulay-gulay sa ramen. Ayun. Mga bilog-bulig. Like, it's not yummy. Walang lasa. Oh, wala kaming gunting. Recording pa rin ba to? Oo. Hindi naman wala na konting doon. Because I don't like dirty hand. Akin kasi ginaganon ko yung parisang ganon. Oh, see! Ah, mainit! Okay, nalagay ko na yung soup. And haluin ko na lang siya. So, ganyan lang yung tsura niya. Seryoso, yan na yun. Diba? Yan na yun. Actually, yun na yung tsura na Ichiran. Kaya lalagyan nyo lang ng gulay-gulay. Ayan, lalagay ko na sa bowl. Ito, super sakto lang siya dyan. As in, nung nagluto ako last time, ito na yun. Punong-puno. Literal sakto lang. Lalagay mo, diba? Natakot ako. Natakot ako, wait. Wait, di ako ready. Ah! Yun. Oh my god, ba't di siya puno today? Kasi hindi ko nagdagdagan ng water. Saan masabi mo sa gawa mo? Parang Lucky Me. Cup noodles. Yung cup noodle, seryoso yun lang siya. Pero mamaya magsa-transform yan. Hindi pala ito narotate. Say hi, chicken! O, tapos ngayon, hindi ka mamamansin. Cooking the egg. Ayan.
May malaking istorbo doon. Hi, baby! Ay! Galing. Someone's excited! Kala mo makikikain ka ng ramen sa amin? Kumakain pa na itlog to. No, bawal. Bawal ba sa aso? Bawal sa aso. Bakit nga ba chicken pinangalan mo sa kanila? Nahahabol siya ng chicken before. Ah, we. Simula na nakuha mo siya. Yup. Excited ka na mag-eat ng ramen? You want some ramen? Do you want some ramen? Yeah, huwag ka ma-istorbo. No. Excited na siya for the ramen. Here's my ramen. Nalagay ko na yung spring onion. There you go. And ilalagay ko na yung egg. Buo ba to? Mamaduro. Buo mo ilalagay? Yeah. Sorry, hindi ako nakaayos today. Egg. Oh! Ooh! Oh, hello. Me like. Let me show you guys. So, nilagay ko na yung egg. Tapos, na may liquid pa siyang... Kung makikita niyo. May egg yolk. Ayan o. Yung yolk niya, para siyang lava. Ayun, para siyang lava. So, okay, diba? Okay, let's see the finished product na lang. Competitive. So, pupunta na ako dito sa loob. Oh, buti pa dito malamig. Chili powder. So, ano yung akin? Sobrang ewan niyang tignan. Sobrang ewan lang. There you go. Tapos yung sa kanya. Siyempre, mas okay yung akin. Kahit di ako magaling. Fine, sige. Mas maganda yung sa kanya. Pero, feel ko mas masarap yung akin. Alright, let's eat! Nagutom na. Itatakimasu. Itadakimasu! Ano ba yung sabihin nyo? Wala na sabaw yung akin. To be honest. Because I cooked it for too long. Pero yung ramen ko last time, promise, it was so good. Maganda daw yung sinislurp yung ramen sa Japan. Wala ako isa-slurp eh, walang sabaw. So, sabi nila masarap daw yung ramen. Should I add water na lang? Okay, so parang hindi pa rin. Tataba. No. Hmm? Matabang. No. Parang walang anghang this time. Nung kailangan na nilagay mo. Ako nilalahat ko lagi. Dati nga ganyan naman lagi ko ulit. Yan, ganyan na. Ang unti naman. Parang wala pa epekto. Wait. Ayan, ganyan. Seriously. Tapos masarap yung anghang niya. Ako lagi yung binubuhos na. But this time, hindi ko alam kung bakit. Kasi inibot na lahat ng sabaw. So, ba't hindi maanghang? You're good. First time ko gumamit ng chili powder. Na hindi ako nakakaanghang. So, dapat ubusin yung chili powder. Nope. Ito siya may kita normal sa mga instant. So that's it for today's vlog. We cooked Ichiran instant ramen from Japan. Please like, comment, and subscribe. Sa akin na, hindi sa kanya. Lagay natin sa loob. Ayan, tayo mo dito. So, like, comment, subscribe. Like, comment, subscribe dito.
then, please like, comment, and subscribe. Tell me what you think of my hair and the ramen and whatsoever. Ayun, kakain na kami. Bye guys. Thank you so much. See you in my next video.